What's up guys? So for today's video, magluluto tayo ng isdang may gata, tilapia, kung sa Bicol, sinanglay. So, simulan na natin. Let's go! Babalatan muna natin. Ano bang plano? Sana naman tayo dadalhin ng panaginip mo, sabi mo klaro. Kung anong gusto na presyo ay ganun o eto pa tayong trato. Di na makita sa inyo, sa amin malayo lang di nagtatago. Meron tayo ng pinakabago, malandi matamis sa litrato. Bulaklak sa sapin pag ikaw mo, magsunog kang magkano mang gusto para lang sa suot mo buong maghapon. Cause nobody get where you coming from. Baby send text ako andyan. Baby I'm next up sa your heads up at mahaba-haba ang pinahan. Ubod ng class baby mama may na kung pangmastan duo Versace may na dramatic sa magkabina. Kaya sa puso at liig di maturo ang mali. At ako na lang ang sakto para sa'yo napakarami. Lungon yung flashlight sa champagne, gusto niya nice like that. O nasa sunroof nakatungaw, she like nice like that. Riding skyway in high fashion, yeah she nice like that. Kiss kung shota, yeah she nice like that. Yeah she nice like that. Oh, oh yeah she nice like that. Kiss kung shota, yeah she nice like that. Oh, oh yeah she nice like that. Kiss kung shota, yeah she nice like that. Alam ko na kaya niya na mag-isa. Yung sarili niya ay kaya niya dalhin. Pero dama ko pa dinadama niya. Pagkasama niya ako iba pa rin, iba maglambingan. Konsintihan tayo kahit sandalin. Kahit anong maisipan, madali nang gawin. Pareho tayo kaya magpaulan. Pareho pag dinitigan makinang. Kaya pati mga tao sa paligid gusto tayong kamerahan. Baby alam mo naman yung mata ng iba lagi nakaabang. Di sila makalamang sa'yo, bagay na bagay ka sa alabang. Girl, sabi ko lang nang kailangan mo te, sumagot ka agad ako lang. Parang sarap marinego, sige bukas biyahe tayo pa Japan o kahit saan. Huwag ka na rin mag-impake, bili na lang tayo ng bago sa Louis Vuitton. Prada, Versace, Gucci, Balenciaga, Dior, whatever you want. Lungon yung flashlight sa champagne, gusto niya nice like that. O nasa sunroof nakatungaw, she like nice like that. Riding skyway in high fashion, yeah she nice like that. Kiss kung shota, yeah she nice like that. Yeah she nice like that. Oh, oh yeah she nice like that. Kiss kung shota, yeah she nice like that. Oh, oh yeah she nice like that. Kiss kung shota, yeah she nice like. Ako'y nagmadali pa para masundo na agad kita kung nasan ka. Kung pinakancel mo na lang sana, eh di sana'y wala ka nang naabala. Dahil alam kong may iba ka na namang kalandian. Wala namang So, ayun guys, naluto mananggad, so nilututang sinanglay sa kanatang mga taga Bicol. So, sobrang alap guys, napakain na talaga ako. So ayun guys, so, susunod na mga video ta pa, dakil tapang gigibon na video. So ayun guys, kita-kits ulit, keep safe.